بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Mga palanggungan sing kami haram Islam, alhamdulillah, irinisab kita niyo, amoin sumambong atawa sumambag apangasubusin Allah subhanahu wa ta'ala kato taniyo, harap na to napakain, paay na tadhabon. In maudo sing kita niyo, amoy in kiatag na annamo, dahil hindi amoy in pangadyan na to ini, atawa amoy in programa sing kita niyo, ayat sin Allah Ta'ala paay na tadhabon, harap niyo na pakain, amo na in birrul walidain, pag buat bakti long tahar wa maas, at iniya pag hinang marayaw, karna hapangagad, harakan sin Allah subhanahu wa ta'ala sa lago-lago ibadat sin mga kaanakan amunain mag inidya harwa maas nila magayupot kanila waktu sin kalaas nila na in mga yadto katan biya na sin napatarang namo dahil panagnaan sin pangadyan sin kita niyo hati ko ba ikapito na biya o na in pangadyan ta hati niya ikapito sa Allah Ta'ala kalau waktu ini lang ta matibuok na ito na yung pangadyan na tungod din supaya makalaton na isang kami pa doon ay maudo insyaAllah subhanahu wa ta'ala manjari ha pangadyan na to limabay in kaya tugtuwan na to amuna in hikahang po akawan tagunum sin amuin kakahinang lang ta si mga kaanakan tungod pamaas nila di madya to halaw man sin ini dunya ini biya diin in kahalan si mga anak amoy in laong ta mag-ayupot hamaas nila. Dahil hindi ha ini lauman sin dunya ini amin bis takatantan sin akaman na to Islam in ito masyat pa Allah subhanahu wa ta'ala di mabayain tuan Rabbul Alamin amin mahinang sin mga kaanakan ng bihad to. Na ini laong ta biyay na mo supaya in kita niyo bang aun dito had to laong ta naka ini hinang biya si mga ini supaya ano kaylo makapagtawbat amin pindahon nila in tungod papagkala pag buat bakti harwa maas nila insyaAllah ta'ala. Naman dyan rin kakawan tagpito tagnaan ko lang to rin diha ini kawan tagpito amo na yung pagyano lang niya al-bukhlu wa taktir alayhima amo na in ini lang ta kaikot sin anak bihan tungod pa amoy in dimihil sin kagugunahan tungod paromaas nila. Amin lando in kaog sin alta doon hayaon nagakadin ini launta kaikot iban sin og sin alta bihan aso abiyaturi niya ando kaylo ma ini hinang in hikabalik niya madto in amin pag-ipat kaniya sin dua maas niya rin kasibik-sibik niya mo pagyanon in dua maas misan amo amura ando kaylo hiruhal pa anak bihan atas nila magsandal ang bangmayan sadya in mga kaanakan bihan amoy in karihilan nila para sahan iwan kakuyagan supaya sila sumulig bihad to kalukalo ramayan bang sila lumaas na lumangko na bihad makatuntog sila maas nila na aun long nyawita dunay ni dahil mga manusia wa minan nas man yabkhalu ala waliday aun dahil mga kaanakan bihan, amin mag-ikot to sila mga maas nila, dua maas nila bihan. Wa yakturu alayhima bin alan nafaka. Amin ipag-ikot nila, magtubihan, uhon nila amin alta nila bihan, tungod pa amin pag napaka nila ha, ini dua maas nila. Wa rubbama istaddat hajatuhuma ilal mal. Aun waktu long niya, min kaunahan tuod nila inamin alta at inialom kasigpitan tuod sila yung mga yadto, subay tuod yadto hatihon sin mga kaanakan hangkan na daran tuod kita amoy intimitibaw harwa maasta
amin bang sa upamaing kaunan nila harukain bay sila. Inyad to subay daran lang ta kita timitibaw man to kanila. Humati sing kahalan nila o mauno na sila rihan. Na amot in labi marayaw hinamon si mga kaanakan. Nabiya din na habang sa upamain ini maas tahalaw man ta. Imbihan. Na atin niya labi tuod bihan amuin diya jakahan tamisan yung pagtuog nila. In kukulangan nila bang mareho rin parasahan nila atau kung bihan to yun amuin. Daran man to ini diadakahan nila yung pulang karus man to biya. Ampay maas na mabugatin simod nila sumukat sa mga kaanakan. Malumang Maluman. Anak nila. Bihad to ini kamaasan bihan. Naamoy yan itong mga katawtay manghuran. Maadalika, la ya'ba wa la yubali bihim. Hindi mato ang mga kaanakan, habiyato na yung kahalan, pulang kabusim maas, magkakunahan tatabangan din kanila, sumakawa. Biya long, mayroon paro nila. Biya di magino-inubihan. Kikita nila namin kakulang kabusim maas bihan. Ubusin sila yaon, bang kita-kitaon, na amin dool man tumari, sinamin, ini kabuhi nila rin hawa sing lumini. Amad to lang ta, dahil mga ini di medya to halaw man sing kita niyo mga katawtay manghuran. Na sumuno, duhal ko ha, ini kuro na to, kalasan, in sumuno lang ta, dahil mga ini di medya to halaw man na to. So alhamdulillah, amo yan to in nasabot helon sing kuno to karasahan katwan sa karya Muhammad in paliharan sin mga long ta kaanakan. Amo in masimasi nakahinang sa mga perkara ini katwan. Nahinang ini sa mga daw ta jema dato masa singkitan niyo. Dahil sabot mo hindi ko nang magmaikot harwa maas. Ay perkara ini na perkara long tabi mga di ini mapatutinang wong karna ini ni ito maas mo pagmaikutan mo. Sin hawak to wayron pagaos mo, sila naggagaos kay mo. Liwin Allah subhanahu wa ta'ala katwa na. Atin naggagaos ko sinduwa maas mo. Habiyaon kaya pagsubli ka mo sintuhan na bulalamin. Amuin lang ta, way na kusog nila, way na gaos nila. Dalin namon kay mo. Sa piyos po sila yung kusog ibang gaos nila, sarta, nagayupot kay mo. Manjari biyaon, ikaw mayan inamon lang tabi mga lin mo na isab. At Allah ta'ala katuan, di lang makita ng ibadat, kanya pa kanya. Muna maas, di lang sinallahu ta'ala, sinamuin lang ta, kakahinang, bang nila mahinang, mahinang ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amon ay magayupot ng mga kaanakan nila. Naman dyan rin matong sabing wakto, sabi na hajahayan ng tinamon dunya katuan na magligutan, watil kal ayamu, nudawilu habay ng nas, in mga iadlawan yan, nang sinallahu ta'ala, nanyan, papagsubigan tiyon na mo, papagligutunan, para si mano siya. Atin niya, asal-asal, maasta yung takakaos, yung kitaway kaosta, biyayaon, tiya pagsubi sinallahu ta'ala, ikaw isa mililang kusubiwan ka o sinallahu ta'ala. Atin niya, imaas mo isang, asal-asal lang tayo katuan, malasig, biya umalamman na. Asupaya sinallahu ta'ala, dihilan ka isang karayawan, amon lang ta, makasubli ka, amin magayupat harwa maas mo, asupaya isang ka, lang ta karilang karayawan sinallahu ta'ala. Naman jari, dihilan ko sinallahu ta'ala, amon chance takula katuan na privilege takula di kay mo sinallahu ta'ala hasupaya ko maka atin na buat bakti arwa maas mo naman dyan sa pagmaikutan mo dahil yan itong mga palangwa na kami Islam di ito kabayan sinallahu subhanahu wa ta'ala karna ingata arakala indejiki nakon kay mo yan dahil sa ni Allah subhanahu wa ta'ala tudyo mong parwa maas mo sa pelaway na dyan kayo amo yan to kagi so mangupyag maikot yan to atin yan ako naman niya sa mayta kaya wajiban ka mag-ayupot harwa maas mo biyasin ka wajib kanila sinwakto sibisipa ka na ayupot kayo so amo yan to mga palangwa na kami Islam in amon lang tabi mga hipasawasin kami rihain in sumunod katuan lang ta dahil hamang kakahinang sinamon lang ta hamasabaya unin itong sinamon ka anak kan para maas lang na almanna o alminna alal walidaini atin na amo indag busbiya lang sa mambista way ni katuan sarta manumboy pa atin na magsabot sin mga natabang nila harwa maas nila agaran panumboy sabin pang tumboy ni katuan kung marayaw muna rin pagsabot magsabot mo lang ta hangan lang tabi mga pagdihil mo kuan mga kamanghuran mo kay iba na katuan lang mo na magsubli-subli sa kita niyo na usta sa big part ko yayaon na muna kagausan ko ra so mga wa nahanganin ka mo tayo manghud ko di ako mawaya ingka mo isa matiwas ingka malugi ka mo atin na mo din so pawat yapos na ako ina nagayupot at naggasto sa
hangan sining kamo, anak na sabihin ay manhiyama, napasok di honta kamo, kasupay ka naman makambis ng karayawan. Naman na. So magawa, bang kamo rin makakaos, na inshallah subhanahu wa ta'ala, yari pa isa pa. Ang saan katong gayan mo na. Sa sumagawa, impyak sa butin di katon hay ni, amon manumboy. Nanungboy. Tumbuyon mo, in maas mo. Sa ukat na hina mo, kaya mo ikaw ni magpakaon gayaon. Ikaw na nagdihil paghula kanila, katuan, sampay lang tahina mo kay ama mo na pahadji mo na. Gwa din nga amon gajit kamos ng Allah Ta'ala bihayaon, tiyuk-tiyuk duhanan, atin niya, di mo kal inatay mo harwa maas mo, tiyumboy mo hina mo kay ama mo. Long mo ako salin na kuno kay mo, mamukon ako kamo makahadji niya to katanding ng mga parkala. Di manjari mga palangko na kama Islam, karna in parkala ini. Hikapangda datod sindua maasta amo pa ka imbes sarahon mo na misan hat nagpakitaad ka wala na ko kiamuhan kanila inyan hati na hikasakit kasi pangatayan sindua maas na inyan ding mga di manjari hinangon sintiap-tiap ang katoring kato niyo karna inyan piyang langan to diaram sin Allah subhanahu wa ta'ala mga gayad to amo pagkakan ina mo kay ama mo walaw kung mapagkahimo mano siya apabila kau nakatawang hatao pag usabbuton mo tumbuyon mo inyan nga tao at Islam in mga yan kataan piyasa o musanin pahala ilir kay mo sin Allah ta'ala katwana dahil mga pag-uno yan nagbatal kau diatal mo in pahala sa baita yan tunag yarihil mo karena sin Allah ta'ala biyayaon iyo mo. Sarta siya, buot mapag-iyo mo na, wayro mahasil mo karyawan hadara sin Allah Ta'ala, hadlaw ka na, ipakita kayo mo sintuhanin pahala, inin pahala, so kung sadli kayo mo yan to, so magawa pagkasyabot mo, ang patiyong mo intaw, di hilan mo, na matunaw biya kayo, pero nagtawa. Nabiyan to. Nabiyan din na ka, para maas. Amo na to. Amo yan to. At ini may nang si mga anak, ang mga bihat to, di pa nila hibong atin simod nila tungod parwa maas nila. Tumtumod nila yung pag-ipatsin maas nila kanila. Pag ayupot harom kalam mapain ginuhabaran nila. I mean, ayuyuon sila sinini maas nila magtubiha. Di sila misan hibutang haununo na bubutang ang bihan. Ipipiya balong bihan sin maas ando kayo magtubiha. Pag ubusin niya to, baran-baran nila wayroon kuan. Diya to sila imiyan tabangan yung wako ini. Diya na ini banus sinanak ko ini. Way, di misan sila amuyin laulun bihan. Bangukuan bihan, di misan sila hapuson magipatan mga kaanakan nila. Iban longsin ini magbibisara, mag-ihi tay long niya bihan. Wayro na kanila. Wayro na kanila katuan. Wayroon. Yung tiya katawa na ang nasanto. Wayro mo patuon. Si mga bihan to na yun, magkanat tay na yun anak magtubihan. Magkanat ihi. Di magkuhan. Wayroon bisara uno-uno. Magsabar sadya. Ano kayo kung bihan to yun itong basta basta. Inya to at dakuman alta longta kami ipag-ikot ng dunya. Nando kayo? Iyang kato. Ako na sa akong talima dyan to hajaman na kauna. Ina ni pamintangan mga panahon na aram Islam. Amo pa kain na mo tumuyo mo na yung mga asmo katuan. Sabab, di ikaw. Himutan ta na kayupot ko kanina mo. Den halima tahon pang putahon. Di pa makainihan ka doon. Karewan na hinan mo kanila. Na aon-aon wakto ang mga bihining kahalan biha. Biya basin masabot tayo mga kaibanan naka-approve. Kung isang katano. Magtubihan. Na long niya. Hipagkuhan niya si mga anak, hipag-abubihan. Hingkuhan niya, ako nasalong din nagkuhan ka na inayan. Nagkuhan ka tantan, bihay ni Beto. Ay, ikaw na rin, tikawantong ka niya rin. Di. Sa manita, in maas niya, may nagayupot ka niya, hanggang siya rinang bihaon, di nga pagtuyo si maas niya. Manjari, may nang niya tumbo yun. La ilaha illallah. Hindi, at tukugdanan nun to yan. Nabihan sa aning gimadya to, halaw man na. Na yung mabugat, di madya turay sa damikyan, ikatawan tag siya. As-sarika minalwaliday. Manakaw in anak, sin amuin, ando mumus na si maas, kaya tapok na tuya. Takawin alta si maas. Takawin alta si maas, biha. In mga karjanin nilang niya, amo na in parkala lang ta, mabugat. Deng mabugat, bihan, sabab, napun in duaron hay ni, in pag takaw yaon, masyat na kula pa Allah ta'ala. But, intao makatakaw, wairong pag-iman niya, patuwa rabulalan. Ikaruan niya, in uko, dua, in narugtol niya ron, hambok ini, parkala dakula, di kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naroon na ini, kawakan mo lang niya, patagido, patagido minan nas, man, yahtaju lil mal. Hawak to kakunahan nin alta magtubihan, na
Inya to, amo, kaibukan niya kawaonin ang tahimas. Si Maas. Tagnaan niya halam si Bay. Doon siya mangawa. Doon siya mangawa. Ipagtustos na Ay, agad niya. uno-uning kakunahan niya yan. Mm. Nabiyan na si mga Jimadya to biyaon. Amin mga sila imiibog sininang amin makahilo ini. No, correct. Way san Way ron. way lang sino nila, way panaling nila magtubihan. Uno-uning kakitaan niya, Na. kanya si Maas, sila ka. Inamin mga parkara ni Jimadya to halaw man sin kita ni. Correct ako. Nahambok ini do sa rakula. Bang siya himinang sinyet to, mahinang na siya to, kakanapan na siya bimasyat na batuhan na kulalan. At ina, Asal in pagtakaw, in Correct. ukok, usiminang na siya sindo sa patuhan. Yato na isa. Nagbangkat na mangkat na madtulihan ni namin bardosahan niya. Na, aun waktu lang niya, kawaon nila in waktu amin bang imaas nila malamana. Awaktu sing kalaas na. Correct. Awaktu sing kalaas bihan na ando kaylo gapang nila nung si bahasa bihan magti namin ini alta si maas. Panaw si Maas. Ano halom niya ito tiyata halom si baul bihan. Bang ito nakalok ni maas magtubihan. Ando kaylo kanto na pananapon. Correct. Kawaon magtubihan. Na amoy ni. Aun waktu daliligapi maas lang niya. Misan di bati sa bang sabo bihan naliligap. So, pamahimutang jadakan niya. Bang marap na pakusina, sumunod na siya palambay. Maksud to yan, tumangawa. Oo. Pag ginamon niyan, Yan ang pag ginamon. Naingkaywanan, pag sayo-sayo si Maas bihan, larak na yung mga lawang. Larak na yung lawang. Na amo yan dahil mga di madya to halaw man singkitan niyo, pag hinangon si mga kaanakan, nando ayaw na to hinangon niya. So, may ta, in Maas ka na kayo patkato, naglag kabuhianan ka to, nagdulsing kakukunahan na to, wala nila liyaway rin ang pagtakaw. Nanakaw sila ipakaw ka to. Why? Sa maayad sila. Maayad sila. Maayad sila, kaanakan Oo. Naman, dyan, how no nakawaki mga kaanakan ninibiya, mga pangadyan. Yung mga bihan. Naamoy ni rin ang mga mapatuthalian sa mga kaanakan, doon sa rakula pa Allah subhanahu wa ta'ala, bangkat mamangkat. Bihan. Correct. In mga inilaw niya, subay inhinangon ini kaanakan, talion nila. Ay ko, biya din ini hikayupot nila mga maas nila biya. Bangwayron kanila. Bukon in maas nila, panglawakan nila, sin kakukunahan nila. Sa sumakawa sila yung maglag, sin kakukunahan si maas. Si Maas sila. Oo. But hasupaya sila makauno. Makamisan na kumantiyo-tiyo lang, makatumbas sila. Sabab malaas ni maas. Nabihad to namin mapatut ini batokon si mga kaanakan. Bukon amoy doon kawaon inyo nahalaw man si Maas. Baygay aun waktu mga Maas bihan ando tiya taw nila yan pasalong niya na masuk na sila mapatay. Correct. Kaya tali nila. Hati niyalaw ni mga kaanakan nila di na masusa. Sabab aun doon tiya taw Ang mawatok sa kaanakan. aun mabatok si mga kaanakan. Madtubihan. Siya na kumalong ni pamisa put aun narunaon bihan maput. Di na masusay mga kaanakan. Bihanin mga hihinang si mga kamaasan. Sa sumagawa kato ni Sab, kailupan na napon si mga kaanakan bihan. Kawaon bihan. Pananapon sinamon sa bat magbisi ramon tiyo ko kinakkan. Na amo yan to. Na pasadlaw tan amo na mo na in wayron na makataga kanya amo din minangayad. Tapos sabay na di man rin kapag iman pa ba subhanahu wa ta'ala. Pati na nagpamasyal pa sa bulan namin. Ano baka Ati na maas niya, hindi niya tagawan, sampay po tawa kayo, malakawan na siya. Nabihan to ka. Nagtiag na nalog si Bay. Na manaw na napagwa. Papangdaig na. Diyan na to ka. Nabihan to. Amo yan ito yung kakahinaan sa kamataan. Ang masabiyayaon, nabunga inyo ang mga laong tamuin, masyad. Amuin laong tabi at mga di magpangdungog, sin amuin laong tapanghindo sin maas, namikyan magpagdungog sin panghindo sin aram Islam. Naingwa na jihad. Ang panatong tumon sin ang katoring kato niyo. Bang nahinangtay mga ini parkala ini ruamaas ta na buko nini imposible katuan cuma to kato hasusungon mahinang kita ama mahinang kita ina mahinang dasin anak tawari kato maita pabawso sin Allah taala ka na bihan yan ang kana ini ni mapatutahalian ayo tuntahinangon ni mga biyahe ni parkala so manjari in sumuno ding mga long ta amoin di marahil hawak to biyayaon ini kakahinang sing kaanakan tukod pagkamaasan nila ini bilang na isang gatuan pangatong ramaas sandain kita atin na mga dapat uno-uno na masakit atwa problema
amoy ka na naman mo. Hati nga tamoy dua maas mo bang makarong problema. Labi luba, ikaw na inag problema, yung anak niya, at na masusa, sampay ako dito, kung ando, mga dapat, ayaw na magpahati ba katuan na, maas ta. Labi luba, imaas sa katong tagasakit, amon di siya man dyan papaproblema nga una, o saya, na mga dapat, ayaw yung tumaguno. Nandiyaw katuan, madramin ka anakan. Amo na. Supaya dyan makakawa sinamudlaw ta sin hindi nga ina niya atawa katusto sa si maas niya na magpusong-pusong latuan sana na amo pagkain on na niya na misan way roon magaluhoy alohoy nariri katuan niya rin diyan lawang na hindi kagatluan ini nasabot al-anin wa idharu tawajju amamahuma atikon mo. Amin ni, al-anin wa izharu tawajju amamihima ito kakit. Na ini magaluhoy siya ni katuan. Amo na o. Kati niya mo tausan kay manan. Oo, magaluhoy layo mga ngingian parasahan. Os na uno may maas kay lumad tunay damay tatakaw yan. Tauto may takaw niya nam. Nasumukat na. Na pasalong waktu ngingian parasahan pasumukat na no. Manguya sa nagatuan ni maas mangawag na. Maman karihilan karulan ni anak niya sa may tayo ang kiyasa sakitan ngingian parasahan. Na yung mga ini mga palangko na kami sa amo pagkain nag-drama-drama na ka. Minsan bukon. Ayaw ka magpauno, ayaw ka magparungog, at magpakita maas mo sin problema mo. Iba singi para saan ka na naman mo. Sa mayta, bukon hadja ikaw yung kasakitan na tuwa masusa, ina mo lami duwa iwan niya mo masusa, nabangin duwa maas masusaan do mo kung biyasin ka bata katuan kita babata pa. At tinakayat yung problema. Sa mga maas, di na yan mapatudihan problema katuan. So sila ini mahanong-hanong na ipikilan, inamon law tayo mumput na mundi na sila pag uno ka pag disturb di na sila mga di lang problema sa mayta malaas na sila hindi na makarasin problema. Kaya ito. Na di ito man dyan mga palangwan ha kami Islam amon lang tabi mga drama-drama tahina ta mag-aluhoy babaw o kaya sakitan o niya na nam sino niya na nam ato misan o niya na nam na rin ito mapatutan mo di na mo problema yung dua maas. So ini ni mga palangwan na kami Islam nanduhan di anta ayaw atin niya masobsin balang-baranta na somunta ayaw na yung maas na rin anta problema. Sumuno ka tuan? Sumuno lang taring sa mga yadto na jumadyan to lang niya takarub anil waliday ni do na itni. Amoy in lang ta pag nanamsin maas wala na ron habain. Di misan mamay. Di na. Malawa na hadya. Na yung mga bihay ni ang wakto makabiyak sa mabiyak si mga anak biya na hadya to biyan. Wala na kaingatan masusayin do maas niya. Maglawag ka niya, ay, ano ba yuto? At ano ba hinda? Nakapakain na ba? O minsan na may ta. Magtabihan. Nahihilang yung gatuan. Na, jumadya to sa inyo. Bihan. At ini to gatuan, bilang may pagkadat sa romas. Wayron pagkadat. Inya to, wayron to, halkat ka nila yung maas nila. Magtabihan. Na ini, hindi man dyan. Subay, hilabay nila hapagbaid. Sa hibay ta nila, bang hauno sila nakabutang. Correct. Kung sa pamamanaw sila, yadi kami lang ni bihay niya. Ina, harap na mo bihay ni. Ini ama, dito kami habihay ni. So paya, maluhay urulon. Bagsaw pa maaon, di ta kaingatan ang problema, in datunganan niya, ang problema rin ito. Na mabiyay maasin uno ba, bagsaw pa maaon jumato habihay. Correct ka tuan. Kaya na sin amon, dagpakan sin langit. Pag sayo-sayo mo, yan to na sa jabihan nini. Nung niyari kayo ni, natukod lang niya na nakaw, at natukod ba yun bihay ito. At uno na. Nakalamod lang niya habihay ni kahalan ni. Then talo, kailo, inkasusahan si maas, di ito, ikasipat. Lalo mabugat. Na yung mga inilaw niya, bagsaw pa, yung mga kabataan, amin bihad yung hinang nila, hakuan, malawa. Hakuan, malawa, dahil alam simbay man ito biha, usway misang pagbaid. Nasampay lang niya, aun wakto, ini, mig bihan, dahil hakuan, lumawag sin uno nila. Pagsayo-sayo sinina, wala na roon, pilay adlaw, wala nang kagawa. Correct. Lando to, masusay maa. Masusay po. Nalaw niya, misan pa yung kaaw na, nibutang ta, maglag sila mga G sila, at mag-school sila. Banglaw niya yung kaawnan sin mga yadto, at aon dahalo lokal mo, aon dahawla mo, na ay nakaw kumawas man to. Bang aon daroon doon, nadya ka, sa babi, mahal ka, doon kaya kita mo yung domaas mo. Di mo kapasaran. Nagtubihan. Nakalukalulong niya bang sa pama inya on, ba't wayron to doon na log sin pula mo? Wayron na yun, ba't kahunahan to, ba't subay ka mga G, subay ka to maglawag, mag-school ka magtubihan, na ando kayo,
kalo-kalo diyari na yung bihad to. Correct. Iwan bang ko sa mamayta na mga asin niya ito na magkakuan day sab sila. Oo, makasandal day sab sila. Dahil sumagawa bang wayroon bihad, amin di misan mamayta, nando kayo, yung mga ito. Lando ito mabugat haroma. But ako, alim, may tanta ka simbunal, na mataon sa opportunity, sa mga nakauna. Correct. But nakauna, nag-school pa kami, yung bunal niya, di ka makapag-pacing course kawaon. Biya may tadamuraon lang niya, na mabaya ko sing kumat, sabay ko, madto pa mga Manila, madto pa Cebu, madto biya. Na, sampay aon na nagkainakon biya. Lang na, paagaron ko na yung anak mo, o ako na yung bahala, ako masusa. Di ako tuwan hirol. Di ako tuwan na. Naingka ako isa, bang di kabayan si Mas, puro iko isa, dilo ko sing ginawa. Biya. Amuan ni siya, hindi mga, mahal ka ako yung mga. Amo na, trip ka tuwan mo. Amo yan. Kasi na ito pang dil tahal ka maro ma. Nasa misan tulong tahabian to, wala ta nakawain maksud tahabian ting kahalan niya. Ini to long ta na ito takdo sin Allah Taala. Imbihad to sadya. Asal da uno-uno yung kabutangan mo yan, bang mo yan halkaan. Ini to pang halka mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal sin amurat yung dihil kay mo. Correct. Amurat din namin piyada to sit Allah Taala kay mo. Naparayon mo na sadya. Nabihad din namin biya mga ini uno-uno nin abutan mo dahil mga ini pangadji ka atau pag-usaha ka apa at ini ikaw suway diarama yung kasabal sarta ibang pagsukol pa Allah subhanahu wa ta'ala abi ating kahalan ni asupaya wayro maluppas kayo di ikaw magsusa bang wala doon yung mga yan katanta sabab di man dyan ipagsusain wala mo na hasil wala mo na kawa di mo rin sa masiguro mamakawa mo yan dihan nasa ipagsukol pa Allah subhanahu wa ta'ala na yung mga yan hambok ito lang ta kalugian si mga kaanakan namin biyati nilang nila maas nila. Sabab hambok kasusahan na ko na ito bang maas na susa nakawak sila isab dusa ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mabugat yung pardusahan nila. Naon waktu roon ini na di kita tuan makabayad hamaas kasi namin biya mga pag-ipat nila ka. Lihat to. Na ini mga dumatong na bakita mo pa yan sa Allah ta'ala. Naamad to. Na ini ni katuan benar niya. Bes nasabot mo hindi na tidak sampai sa pagpangadji ba katuan na. Sa pagpangadji. Muna so ita ilaway ba ini romaas. Bang imaas tayong balo-balo ko. Tinahuit pa yung maas. At ina uno ni plano mo, amo pa ka amon lang ta tinebe mga bukon na mahal ka to. Bisan pa mahal ka. Lang kung wajib sila lang sibo sibo wajib. So ila daw magisunod na mas inabi ko utang mo ra ako. Ini ka. Sampai nasabot di ka to sampai si pagpangadji. Sampai pagpangadji. Bang so pa mapawato pa si pakula yan to. Habo kung gawayan sa dua maas mo sabay ta kung rin mabaya bat kung bar imal dua maas. Ito hinayin tagara ko sa mga dya. Bukon so mga waon waktu ini na ta ina mata tinamong kasi man sa kato ato mga pangadji ano di hawla din maka lumayo. Lain kita anak isa da bikin da hato tinamong on ka pangadji ta pa isa ka katuan. Sabi niya katuan na di matulungan kamo katuan insyaallah taala. Di matuka mo sinamon ng talimabay na ina ko yung niya katuan natin niya naman pakita na ngaji na isi wali babaya magkagwapo lang. Kaya tukagi. At niya misan lang tayo sa mga kabataan bayo nung kaulihan na ini. At niya magtiyo da na itaw na kauna yan tulong tao. Aon mga opportunity ni matuka mo katuan. Sumagawa na pagbayid ko amaas ko daw tasari ama na sisipa ko na wapat. Sa ina na yan ko mabaya kawin na. Di ba ako hula mga niya ini. Kaon niya kung biyan mga slap. Sumirigal ka ako. Na imunal niya katot yung tuman nila. At ako di makasambong ka ako. Pagsambong lang ako, bang pa pangadya ang mga hindi na may katina lang. Sabi nga susahan ko madakalaw na pagbalikuan ako rin. Na kita kagatuan ha. Na muna na katot, ako ito abog din ang mga sawan na kurato. Sabi na may ako. Sana wala ko tiyukatan na napalit ko isang adakala magsusuling ko ako. Pasal dahil sa nakapangadyan na hindi. Katuan, depende naman siya kung biyan siya mabuwas sa mga kayo mo, nakabiling ka ako ama. Naando mo na katuan. Ako na lang ta, unong bulanin umulumul ko yung ka, baidi na amin baitigan. Baitigan na, so halang na. Nari ko minsan kakilahan ni Lupan. Nasibo kita katuan. Nagbalas ka tayo sa wat mo. Inaing ko ama. Dito dako hirul kinama ko. Dihat din ko. Nasa mga yato katan, kaya makuro ko mareho katan.
amok yan ang hawasawang katuan. Kanay makaiwan na magpangasumit at katuan wala ni miwat ko na bento. Di na isa pa bento. Sa alhamdulillah, sa day sa ilmo katuan hawa-hawa madawhat mo ra. Nabi sa sabat, bang indua maas, di man irin kay mo. Bukod day sabat daw tahim indua maas mo, marisok mga jikaw. Sa in reason, ato ay maksud sin indua maas, muli ka patulak. Kung pasal, amoy innung-nung nila kayo katuan na mason in pangatayan nila. Hari na kau kakitaan doon tiyakunan na. Nabihayan to. At niya, soy na rin halupain katuan na. Sumunod mga panahon ng Islam dahil inibiyad ang sa ngi na tuod mano siya at tawakan anak inamuin magpakatali sindiyahin. Insyaallah, so ito din ipagtawatan sintiyak-tiyak ang katao. Amo pagkain na katali na wala pa nakatali ayaw tumali sindiyahin ni Parkala. Sa di majato. Di majato ini. Aw na nakahinan kaniya. Beto ka katuan. So masabutan niya nakala katuan na insyaallah subhanahu wa taala nakala ondeng ha mga kimi kita katubiyayo nung na aon din kanila mo nakatali sila to. Sabi ni nila kaya cuma jatuh ini. Kaya sabat in naghinang si budak kira yung katuan na kiyawa na usual ini. Rin mo majiman ko jaman. Di majato na man sin ini. Na sumuno mga palangon ng agama Islam amon pangyanon na mo atin na severe ni katuan na. Amoy at taman ni zawalihima. Subhanallah. Mag-angan-angan in anak. In mangman dahina niya kaya niya mauno na malawa na hadun niya subhanallah on tuod anak biyayan suknaan katuan ina may wakan di pamauno may wakan di pamalawa hadun niya ikaw na yan inuno piapa gangan na jing katansin kabayan biya to kagi na aon sa kayman ng katuan baksog dungaing hangkan inhina niya yaman niya kabayan niya mapudda na malawa na hadun niya pasasin amon bayak niya makawa nin pangalta hina niya amon di niya makawa panghuwi pa dua maas niya. So magpaus siya ning kabayan na wala akong duwa pa to niya ako naman pahina ini. Magpatuod na masamot ini. Sabay ta na yaw nang kursunada ko ayon dublon jataw taw yaw ni real ka. Sin mamimiya ako sa sakatan. Nagaton. May ni Parkala to da. So mga palangon na kamay Islam ando. Bukod ini wayon jimajato, aon jimajato. Ang kanalang ko nasangi to ni pangatayan sinamuktaw biya ini. Amo na. Amoy makahuna-una si mamanda indwa maas niya malawag na. Aram di man jari mga panahon na mga stam tumtuma. Tumtumon singkitan niyo. Indwa maas na to hawak to si pagitan niyo indwa apa Allah taala. Ya Allah mamanda ato anak ko ini amuin pa unhon mo, pa suligon mo pamarayaw sarta dilan mo pangumuran iwan na mo inlaw ta maganak ako siya laman sindun niya iniin pang indua sindua maas manjari habiatu indua sindua maas ta indua kako pangusing kita isaw mon kanila duha ing isa balis katunta subhanallah na mga ito Parkala kakahinan si mga tawi pagtuhan po Allah subhanahu wa ta'ala. Aw no to ang mga nasakit ni maas bihan na nam nila ikabugat kanila. Ikabugat na ho yadto na. Pamungmungan. Na biyan sa haning kimugdan kay mo kay busog na sa haning kay mo. Yan mo yan. Maas. Ini ni majato. Pagtarungan tay mga kaptangan ini. Correct. Oo. Sabab na in kita kun kita amin naguhula bihan isa-isa tarabihan. Aw na mga dagbay ta karungan tay mga bisada nila. Iban kay ingatan tay kahalan nila. Nagkaroon konti mga bigsarabihan to. Bihan, mamungong hamaas. Na yung mga inikata, bantay butang, luparagbos lang ta, nili sa makatawakal, hamaas. Sa mo nang katawakalan nila, sumukna. Ato amo nang katawakalan nila, amin humuna-huna. Sa yung mabugat din, mabugat amin ini, kahinapusan. Amin lang niya, katluhuma, wat takhallus minhuma. La ilaha illallah. Amin magbaran na sila bihan patayon na maas. Correct. Pasal mo naman na ang puhungon din doon na. Correct. Bangin maas, ini mataw din alta, pagubos bihan, masakit, o sento kaulianda, masakit kaulianda, alam niya, payo ay nili pamatay. Yeah. May malukay kita makakasin suko. Amo na sa, damit yan, mga ini di majato. Di majato ka to? Uy, napila na di majato ka to. Muna sa, di majato. Nga ininilaw niya, habok din ang mga dusa, sa bugat-bugat dusa. Sabab, way kapatut mo magpanaugdugo, labi-labi na maas mo. Misan yung tauro ka, hindi naman dyan. Hindi naman dyan. Oo, siya tuhikad to mong pamaas mo. Naamo yan, hindi ang mga ini, sa bugat-bugat lang ta. Ang pa'y mga Parkala, hindi naman dyan mga katautay manguran. Hindi naman dyan to. Ang kan na habok din ang mga ini, kamayaan si mga kaanakan, makawa nila yung mga altabihan. Sambil hiyaram sin Allah Ta'alain,
Amin alta si maas kanila. Hindi sila makawaris. Katuan? La yarisul qatil. Di makawaris inamin namuno. Among biyuno niya in maas niya, among kawarisan niya. Supaya dyan makawa niya. In alta inihikawin si maas anak. So magawa bang inanakin nakabuno ang maas niya, wayron bahagi. Wayron bahagi niya. Mahrum siya ka. Mahrum. Di sa manjari. Na, amoy yan din ang mga biyutang sinallahu ta'ala wihan. Na supaya, in mga kaanakan, amin makapangandal, hindi nila manjari. Correct. Pag-alibet ko ka sa pagpahali. Pagpahali. Ang mga bariman. Supaya rin nila mahinang yung mga bihadton ito. Na yung mga mga katawtay, manguran, kaylo, yung mga nasabot na mo inikataan, katluan tagtuin taod niya, di madya to halaw man sin hula na to, di man nakahula-hulaan. Buko na dya hula tayo ni, sambil hula Arab, di madya to ini. Correct, Di madya to ini. Ha, timpo na kauna, buko na dya timpo bihaon. Timpo na kauna. Yung tanda niya, kaya butang, kaya lukis sa katas. Si mga sila amoy nag-uurol, si mga kahalan, di madya to halaw man sin dunya ini. Sa milyari, nabasa na to yung mga kahalan, si mga manusia amoy yadto. Hasabab, in mga parkala, ang kanatod in mga kaanakan, maunitod makauno. Maunitod sila ganti atau makatumbas sinamininang si maas nila. Kanila. Sambil biyutang di ini, laung ta sa kira-kira masuk ng waktu na to, laung niya, lan yastati al-abna wal-banat mujajatul aba wal ummahat ala ma qamu bihi nahwahum min at-tufulati ila rujula in yusallih ni lan wa ituud dapat di karausan si mga kaanakan usog iwan kaanakan babae amoy in launta binangganda dua maas nila bihan atawa tumungba sa maas nila inaiwan ama nila, haamuin tindukanan nila rin haamin jimatu hapagpadyato kanila, hapagpalago kanila, pagpasulig kanila, hakasibi-sibi nila sampay pa, amin limagbo na sila, limasan na sila, simangput na sila, dito, doon dapat, ini makaganti sila. Doon na ini sambil biyeta, doon na ini sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis, daw niya, la yujazi waladun walida, illa an yajidahu mamlukan payatiqahu payashtarihi payatiqahu amura long niya habok din doon kalu-kalu aming mga sila kaanakan ini di sila makatumbas ama nila in anak ka-ama nila ini ama in kiwandi sa alamod sa ina nga bang siya bun nga nama yan, lamod din ina. Ba't di mahinang yung bata-bata bang ini-ama niya? At bang inaan? At inaan siya. Di siya. Lamod din yaw. Di lang niya makaranti at di siya makatumbas in anak haama niya. At inaama niya. Amura lang niya kalu-kalu in makawaak siya ipon bini niya ubos ang panamihalik. At sinabihan ni pagkaipon supaya mamardika. So, doon na niya, makawa mo, di pangadian na kula doon. Unang maana si mahardika. At sinafree mo siya katuan, mahardika, imaas mo, sabay, asal siya mahardika, di mo sila dihilan problema. Di mo sila dihilan problema. So, sila mahardika, pagkamano siya nila. Iwan pagka maas singkap, sin mga kaanakan. Bihado, so, sila mahardika, hakakalo. Sa taon pa rin doon, nabasa na mo sila kaunayag to, amoy in launta hamok anak, nagsumbong para Rasul sallallahu alaihi wasallam sin magkawa na din sin alta sin, ini anak. Sin anak. Oo, na in Rasul, bang siya maghukom, di siya maghukom ang bukta o si mumbong magdeal siya hukuman. Di. Pagkatiyon niya. Pagkatiyon niya naman. Piyatawagin naman. Pagpatawag si nama, lanibon na rin sumbong kayo mo sin anak mo ini. Na, talong niya, na siya na Rasulullah. Magkatuda ko lang sin ini. Alta niya yan. Waktu lang na rin ako magbait. Sa babirin siya magkabaid, kumang siya wala doon. Wala siya rin doon. Nakumaan na ko. Ang kanak ko siya blong niya kumaan, kasal ng kaunahan ko siya. Sa di ako lang niya magpangusiba. Di siya magpaliw, yung ako natat niya. Di ako lang niya magpangusiba. Beto din baita niya. Di ako magpangusiba. Na, lang niya Rasulullah, bansaw pa may turiman jari, nari ko na lang na hinangon. Sa amura ko man, mga subok ko kayo mo ya Rasulullah. Uno ba in marayaw?
di na ako kumasinalta sinanak ko yan. Sa tayakon ko na yung 5 kuha. Hawa. Halawang sinuno. Halawang Halawang sinini. kauman. Kauman ini. At Supaya katus sa una. among kagunahan ko matuna ko isusyo na di ba makatabang ka. Bukod na kumasin ata sa anak. Bukod na ako kumasinalta sinanak. Kung saan pa mamangi-imbiyerto. Sa alam niya, Rasulullah, inanak ko yan ang kailo lang sana. Kasi ipat ko siya marayaw, hinduan ko siya sinadat marayaw, inipiyatamong ko siya, piya sulig ko siya hamin. Asupaya, biya na sinini bata-bata kata. Sarta hinduan ko siya mag-usaha. Inusahan niya lang niya biyaw, ano ko saan lang niya nag-usaha ya Rasulullah, tinakaw na. Sa alam niya biyaw, hindi ko nakakausaha. Nahangkanan siya din nag-usaha biyaw. Kung ninagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, lang niya, ya kau anak, anta wa maluka li abi. Tumtuma dengan adlaw ini, baranmu, iwan sin alta mo, kanama mo. Nakati ko no. Baran niya, iwan sin alta niya, ama niya. Imana niya ama, misang kumawa, di makabain, mayroon problema. Bihat ko. Naman kumasok ka to yung ama na amoy sablaw. Bukod sa mga musiba. Bukod ng musiba. Atawa, sokat na lang kay hadis sinabas talaga ito kaya unurin kawo niya na dyan. Kawo na dyan. Sa mga kako na yun. Bihat to ka. Nari, iban dyan bihat to. Hindi ka ba din sokat? Kumahan dyan siya sin kahunahan niya. Bukod siya mga musiba. Biyasin mga yan. Ba't biyabayta niya? Inakulit mong pangusiba. Emo na. Na, natin kabayta sin Rasul. Baran mo, iban sin alta mo, kanama mo. Correct. Nabihan. Na ano kaylo, mga yan katan, di madyatura mikyan, halaw man sinini dunya ini. Sarta doon na ini, pagka nasabot yung mga yan to, aun lang niya din ang mga kapatot sinini ini dua maas, kawajiban, ini suway long ta, kaingatan sing kita niyo. Bang biya mga kwan, ipasawa sing kita. Yung mga pagkaradya. Na long ta, min al-huquq al-walidain kaysa niya mahabbatuhuma wa tawqiruhuma adama siwahuma. Atin niya kasihon sila karwa. Apag kasi bang aon dapat amuin biya simpag kasi nila kato hawak to sibil pa kita. Iban tawqiruhuma. Hormatun sila. Iban hormatun sila. In kita minsan kita anak hormat kita si maas. Hormat kita si maas. Hormat kita. Iaayaran kita. Bihan, mahal ka kanila bihan. Inuno yan. Sabab, muna-muna, hangkan kita ribon sakon si Maas. Tadi sila mabaya, masabot sila pamangi. Dahil kapal sa baba, nasabi ito, halkaan nila yung anak nila. Asupaya, halkaan sila si Manong siya. Ano, lang na isa Maas. Napago, sa mo tinilanti tayo sa kanila. Amin, hiiging kasi kanila sa tadi magmartabat kanila. Amo ito yung sangingi. Angkan nakahunitan to kita mamayad harwa maas ka. Pasal sinbihan to. Na amo yan long ta. Na ang pawakto ta insyaAllah. Ang pagkatwa na kapinwakto ta. So amo yan to inding mga long ta katuan na kapatut sindwa maas. Salta kawajiban. Amo yan long tas wait kanilip kanila. Amo yan to. Tinalasahon sila. Iwan pagmartabatan indwa maas. Sabat mo katuan na pero sa sinamon ingkita. Pero sa bahad to. Pero martabatan sindwa maas. Tayo madalas ito sindwa maas na. Amo yan to. Na so katuan ang parin nila sa butan nila ini at niya ang hadis ng Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya ti Abu Hurairah at yung tungkol sa among paglasa araw mas yung pagmartabat at na very ning kaagi paglasa iwan pagmartabat ng araw mas aon din nga mga law tabi mga nasabuti si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam no na la tusammihi bi ismi ayaw mo in ama mo atawa ina mo siguro sa to katuan sabuti ni ama na isa agad din ina ayaw mo siya pag ngani, hangan niya. At sinasabat mo katuan, ayaw lala na. Lala na. Kung mutagon hiyama mo hangan niya, so pamaingan hiyama mo Abdullah, tawag mo sabi Abdullah. Abdullah ka rin ba ka? Biyan to katuan na. Biyan to. Nisan pa ko, imen lang mo, ya Abdullah. Ya Abdullah. Di ito man dyan katuan na. Sabab na hiyama mo yan, ano, mayroong pagkandat mo, ramas mo. So, abukit to rin ko, ayaw ko magngasingan niya. Tinya, tawa kaya mga mo, hamang baktut, pagtag ka niya. Ama, beto ka. Atawa abi, mga kontuan, beto. Nawira kagbintasin duway-duway mong tamasa katuan, mangmani maksud, ama, ipagtawag mo ka niya. Bukod mo siya nga nangan niya. Amon dalanon mo hadya. Ang may sabgatuan daw ta,
maas na, minsan katuan nga magtayo mga din niya, Ano mga na? kulang-kulang kayo mo. Oo, kaka. Magkakadag ka mga punto, kita ka katuan na, yung mga Ano panghindusin ka maasan na kaunay na. Ano No, na? damit yan. Wala tamsi amama. Damit yan bilang lasa mo maas mo, even paghulmat mo kaniya, ayaw ka lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam magpanaw haalupan nila, atau haunahan nila. Haunahan nila. Di man dyan yung muntas ka haunahan nila manaw, yaon hina mo, hiyama mo, nagdibilingkod pag was manaw ka haunahan nila, biya nagbus mo yung pag-adat yan. Tama na. Inato di man dyan wala tasdis kablahu. Damig yan, wala tasdis kablahu, ayaw ka mag-una limingkod din kanila. Katuan? Paunahon sila. Paunahon. So, paman nag-aad ka kay ina mo at yama mo. Manjari, di matumang kang palukan, amon ang kalingkuran, ano, ayaw ko lumingkod mo na. Mga dapat pa rin ama, nalingkod na ka. At ina, lingkod na ka. May mga sumakat jeep. Oo, sumakat jeep. Magtuloy ka muna. Magtuloy ka muna. Nari, paunahon ni Ma. Biyato ka. Hati na biyato ka to. Napaglingkod, kakitaan sindua maas mong bering ko maghulmat iman mag-adat ka niya. Na, inyato kakitaan sindua maas, manghinang mo biyato, ama, lingkod na ka muna, sari na, mangwala ka rin kurang ko na, dapat tatimindog na ka, mamang ka mo ka lingkod kayo na, biyato ka. So kakitaan sindua maas mo, ongulong, in pangatayan sindua maas mo kayo mo, sampay tumubuin la sa rin. Ano, sabi na anak ko. Inulong ito, panghindua. Panghindua asin maas. At yan lumayo, inhan mo, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, amo yan to, hindi nga mga di akan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naman jari, damit yan. Nasabot di katuan na, dahil nga mga long tamoy in kapatut, lawla alihsanu ilayhima bil qawli wal amali wal hal. Okay. Atin niya, magbarew ka, harwa maas mo, laway ring hakabtangan mo, iwan sin kakahinangan mo, iwan sin hal mo. May ito katuan ha. Atin niya, laway yadto, bangkaw magpakita sin karaywan mo, harwa maas mo, pagbuat bakti mo, harwa maas mo, laway ring hakabtangan. Atin naman ka magkabtang harwa maas mo na malambot. Nakatuan? Atin niya, magmarayo ka harwa maas mo, laway ring haamon kabtangan, amuin, karungan si maso, bukong sa giagagaan, bukong mo siya piyamumungmung, sa abang ka magkabtangan kaniya, amuin mga nunod ka, ina, ama, beto kagi. Damik yan, dahil kakahinang katuan ha, atin niya amon action mo. Ipakita mo harwa maas mo, ikaw nagmamartabat ka kanila. Beto. Damik yan na hal, amuin kiaunan mo, ha? Minsan pa mo hal kaya utangan mo. Law mo mat inikaw on naka-position katuan na. At wala mo biya mataas na inuno mo. Indarajat mo halaw singkaw man. Himutang tanay nang nakamayol katuan na. Nagagobnon. At tungkol sindua maas mo. Minsan panabilan ko tawas mo singkaw man. Hina mo kay mo. Maas mo. Taw maas din kay mo. Soy mo na pagkadatan. Amo yan. Abihat to. Na, ang kanin Allah subhanahu wa ta'ala katuan na maita. Ang parman niya. Wabil walidaini ihsana. Iban harwa maas niyo in kamo, so ikaw mo magbuat bakti, iban magparayaw. Ayaw ko magtalilong when ikaw, ikaw general na kaw. Ikaw lang buwat mga mataas ni rangko, halam sindun niya. Ba't sampahin mo kaya mamuahon akong pasalawduhon mo na kayo? Pagkado. Nabiyan to. Nabiyan to. Atin niya, pakitaan in pag-adat mo harwa maas. Atin na, yaman tayo. Yan pa na yung maas mo nung ayan. Mulong na yan anak ko ini. Nakagatuan. Naamoy yan mga panahon na may Islam. So, katulong pawaktuta? Manjari, yun, padunaon, malaggo ini maksudsin ini, adua ulahuma pilhaya wa badal manat. Amin panghindua asin anak, harwa maas niya, hawak to sing kabuhi, sampay mapuas na, amin mapatay na maas. Hati niya sa kaulo, laway ron bugto, sa kainuin anak, yarihan naman hababaw sing gumini, subay impang hinduaan niya, maas niya, amoy in siwo dabuhi pa iwan sin miya matay. Matanin do maas. Sabab ini ni habok ibadat dakula si mga kaanak. Sa tahak sin maas pa anak. Tahak sin maas pa anak niya. Dabebeta sin Allah Ta'ala wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Amoy ini in paglukaton si mga kaanakan panghindua pa dua maas biha. Ya Allah, ini kaulungi ina ko kay ama ko, biya sinulong nila ka ko, hawak to sin sibi-sibi pa ko. Demikian beta hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Daung sin Rasul, inna Allah azza wa jal la yarfa'u darajata lil 'abdi salih fil jannah fa yaqulu ya Rabb anni li hadhi. Wa yaqul bi istighfari waladika lak.
At ini ipagyanon doon ni mga kamaan at kainaan ito na halom sin pakuburan nila. Magdatong impang hindua si mga kaanakan kanila. Sampay di lang sila sin Allah Ta'ala amin at ini pa datong niya walihan nila biha namin makasambag sila patuhan Rabbul Alamin. Salta makaiyan sila lang niya. Ya Allah, dahil hindi ini nilimatong yung mga ini Ay ko nagkawan. Amin kasanangan ni. Mana niya, awan kasanangan, lumagpak man doon pero maas, alam sin pakuburan. Di para lang sila patala Roma. Nalong niya, ya Allah, dahil hindi ini ni. Inaming karayawan, kasanangan di magpakato ini. Na, alam niya, bistig pari laka, wala di kala. Amoy in panghindua asin anak mo kayo. Subhanallah. Nabihan. Nakahampit sila Nakahampit mo ito yan. Ang kanalong niya, ang buk doon na ni Beta Ibn Sirin, kal, kunna inda Abi Hurairah, radiyallahu anhu laylatan. Dito kami lang ni kan Abu Hurairah, ang buk doon. Fakal, at inanagimumungan ni Abu Hurairah, Allahumma gfir li Abi Hurairah, wali ummihi, wali man istaghfara lahuma. Amon tindiungog nila. Lang yung Ibn Sirin pagdatong ng, Ya Allah, ampun hi Abu Hurairah. Iban sin ina hi Abu Hurairah. Iban sin nangayo kaampunan kan Abu Hurairah iban sin ina niya. Allah. Lapay na siya. Lihapay sila. Nauni nakihi ini Muhammad Ibn Sirin doon ay. Panahnu nastaghfiru lahuma hatta nadkhula fi da'wati Abi Hurairah radhiyallahu. Nag-istighfar kami dahil nangayo kami. Inahina mo, Allahumma magfir li Abu Hurairah wali ummi Abi Hurairah. Wali man istaghfara li Abi Hurairah wali ummi. Liapay nila biya. Supaya kami lang ni maghampit. Sinaming karayawan yan. Kita ko yan. So, yung mga inilang yung mga dua sa rayaw-rayaw, tuy makawak kita karayawan. Nung kita makarog ini nang Hindu ay anak yaon ha ina niya. Pag-uusin to, lumamod kita isa, manghindua kanila karwa-rwa yaon. Dihilan din kita sinallahu ta'ala simparsukuan. Di kita di malugpas. Amoy nindeng ang mga karayawan nando kayo na inyan to mga kataw tayo mangurang. Ini mahal ka in pangadyan nito kato taniw katan amo na yung kahinapusan lang ta panghindua asing kita niyo ayaw na to butasan nakabuhi na to in panghinduaan na to pahinawaran na to parwa maas na to bihan iwan yung mga sila makarungog habihating kahalan na lumamod sila ng hindua amin ini bata ng hindua pa dua maas niya iwan day sabsin mo ini uno yan to, hasupaya ini ikaw makalamod din sing karayawan. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Namura-murahan, mga katawtay mangurang, pangadyan na to, timugtub ha, bihay ni waktu niya, insyaallah, balik yan to, hari na mo kay kalaos, inamin maudo, ini, dukaing longta, aun hiut na mo doon, insyaallah subhanahu wa ta'ala, pag-uus ito tumagna kita niyo ini pangadyan, bago, ha doon ha amin, ini programa sing kita niyo paay na tadhabon. Nasabot na mo ini katantan, subay na to jawaban, impang nasubusin Allah Ta'ala, harap na to napapakain. Yari biyabita marayaw, yari biyabita mangin. Harap na to pakain. Hauno yung puton na to, amo kain piyag marayaw sin Allah Ta'ala, ataw amo kain piyag mangi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di lang kita singgong kalimayan ng katuan, pakain po ito. Harap na to pakain. Naibalik ko guru na to bang isa ganap niya waktu insyaAllah. So alhamdulillah mga palang manakam Islam yan asinaki na amuyat to inalapusan lang tabi mga pengajian sin kami di ha maulud na mugirwari tayo katuan na alhamdulillah yan mga pila series tayo katuan na pito na pinamuin tungkol sin ini ini kataan mga palang manakam Islam in kiyawa na mo dayong lang taha amuyin dalil. Kaya wa dalil halam sing Quran mahamul niya demikian dengan sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn sin mga akwal sin mga ulama amoyin kaya wa dai sabda don ang tinggilan kay dalil Quran iban sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ada inasabot na mukatan di mga misalan upama hanji majato ito katan ini ito katan kaya wa dai sab hanji majato hamasasing kita niyo bihayaon ing kata nasabot na mga ito kain kung tulong tabi mga hinang-hinang sikat sumagawa di majato yung mga ito katan mga panahon hakama Islam sampai lang sampai pamasabi ni hinang dayan nahangkan na amok maksud pula sing kami iba siguro karasahan tiapik namun ini sa baita tumok hamasa na to katuan
tumupahal Amen. lang ta masabiyaon Amen. ang kabataan mo kulang na tuod hindi hamakaan ka mo inagbuwat bakti wa maas kalo inshallah subhanahu wa ta'ala amin makakita sila makarungog sa mga pangadyan nini amin sila amin long ta magbalik in pamatayan nila in namon lumasa sa alta magmartabat harwa maas nila Amen. sa mayta na long ta mataon pya alim sinallahu ta'ala biyayta nila long tabi mga kangian sin mga tao magpangatupar wa maas sanda siya punta sa aming karayawan sin mga tao amin nagbuwat bakti harwa maas. Amen. So inshallah subhanahu wa ta'ala mga panahon na kami Islam na darang kita ni mga indwa patuhan na bulalamin amoy intungod para maasta karna inyad to hikasan niyang sila amo pa kabuhi pa sila katwana Amo na. sampay sinawawapat na sila magpamangayo patuhan na bulalamin ando sumampay in karayawan Amo na para to. maasta amoy pahayang sila Allah ta'ala sila magsipakuran nila sa arta sampay makaasubo sila katwana Amo na. na ko kuin ini then to dahil nga pangindo sin ka anakan Amo na. na kaya rin nakatumong sa pamain maas na anak nila nagmamaasya po Allah ta'ala na makaulong Na inuan makasambot ako dito makakanap sinkadangan nito. Aun do kaing riwayat beta doon haon. In amin karayawan kasad nang andumatong harwa maas sa verting kahalan niya. Sampay makapenhinduain maas. Oh, pasal sin amin parasahan kaya na naman Kaya nila naman to. niya. Iban sin nahinang sin anak niya amin karayawan na hinang dihadon niya ini. Imyan na si induaan niya. Ya Allah, akinisa. Subhanallah. Para tungan siya. Oh, ya Allah pa usa na long Pausa na inadlaw kiamat at tinababa inanak niya yari pa doon niya wala nakahinang dusa. Ando, masya Allah. Oh. So kita, atin na ka naman din, Kaya atin na naman, hinang marayaw. hinang marayaw. At na biyan na sige kita bang ito awutan ni anak niya habi ating kahalan doon kayo maka iniba Correct. makabatok man to kaniya. Bihan to. Na dabik yan siya makahinang dosa in anak ha ini do maas niya atawa uno na dosa dumatong in ini parasahan mangi ha do maas. Ini handay sab siya lang ya Allah. May tayo niya unin di matong marikamo ini. May tayo niya way na panupono na mo ini. May kami ini nakadanam simbihe ini. Law niya nagmaasya tin anak mo. Na unin ini panghindoa sin ini maas dito. Ya Allah, la tuqimis sa'a. Ayaw na ya Allah, kalau makatawat ka na. Kita kau yang itun halom sing kubul, mangayo pa. Hatiin kita buhi-buhian ini maas ta, suknaan ta. Namula sa. La ilaha illallah. Amo ito inamin sangi ni. Na murah-murahan mga tataw tayo mangurad, ito na imbiyak mga pengajian na ito waktu ini, tukbal na mo sadya ingka sila sa kanyang katahan. Pauno-auno na kita niyo nakabutang, iban, dahil hindi naman halaw man sinulat na ito, sampay pangalayo, murah-murahan yung kamo imalok kamo waktu ini, na itukbal na mo tayo sa pagsukor kanyang katahan, puas dahil nga pagsukor ng upallah subhanahu wa ta'ala, sabab yan kamo imalok, atin niya aon doon haon kapaidahan sibiya mga pag ini alok-alok na to waktu ini insyaallah taala damikianin kami dahil nga para sa baban sinamin mga gimajatu di katantan ando kaylo makapasampay kami sin kallam sin Allah taala kaniyo iban damikian sinamuin sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hambok ito pagsusukor ng Allah subhanahu wa taala. Iban na sin mga sila, amin way na muntasi, sin pakaradyaan na ito, ini supaya dari marugto, na magsukor dahil sa kaniyong kataan mga katautay manghuran, ibalik ko pa ganoon na ito, amin siya ng maghatam sa ini mga Hindu akasita. Alhamdulillah mga panahon na kami Islam, din kami lang tumugtog yung pengajian di hamaudo ini, sa mga umukod daw tabi mga wayrod na kapain. Katuan, atin na lumaton kami para kaing maudo. Inshallah subhanahu wa ta'ala, nagpalit pa kami basing guro ko, bang umay biya mga matuk dahil sa natin niya tapi ko na ito katuan haro kaing daw tabi mga maudo sa kita niyo. Amen to. So inshallah subhanahu wa ta'ala, mawalikan sing kami, yung katanyad to, lang ta, inshallah subhanahu wa ta'ala, bang mayan, aon na put na to pangadyan. Labi luwain kami, amuyin lang ta nagmasihat, atawa ka nagpasampay, amuyin lang ta, kumalis sa kami mga tangan katuan, sa ta, kumalis sa kami lang ta, kamunfaatan na yung nasihat ka nasihat namin. Ito, narabiwa, in kamura isam, amuyin di marunong timatayng hog, magpati laol, amuyin lang ta, imuukab si programa sing kami riha, amuyin lang ta, painatadhabo, inshallah subhanahu wa ta'ala, na inatukatan mga panahon na kami Islam muna
Arit na mo pagkakataman, mangayo kami kamaakan. Muna po Allah subhanahu wa ta'ala, maunikan niyo, mga panahon na kamaistan, mga auneng mga kapta na sing kami. Laong tabi mga simaplah pangatay sing kamo. Sarta laong tanasa atau nalidas, katuan, wala nakaamo nakatinggil, hadalil kawaya sila Allah ta'ala, nito bataan. Laong tapangayon na mo kamaapan, patungkol na bulalamin. Karena in kami manusia da isab, tampat magkalaong, sumagawa, law si Nabi sallallahu alaihi wasallam, pagkulul khatain, at tawawon. Tingkatan lang ka magkalaong, na isaray-uriwin kanila, ang daran nagtatawag at patungkol na bulalamin, dengan kasahan sila. Insyaallah subhanahu wa ta'ala, makapagbay matalain kita ni balik at tawakan la makapag-alok magbalik di ang programa ini. Araw ang maudo, insyaallah subhanahu wa ta'ala, bangmayan kita ni Allah ta'ala hati nalilan barakatin kabuhi sarta amuin mapakay mausal sing kita ni makawaya sing Tuhan Rabbul Alamin mangindaw kita po Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al istima'ana hadha istima'an ma'suma وتفرقنا من بعده تفرقا مرحوما واجعلنا يا الله من المتحابين في الله والمتمسكين بأوامرك واتباع سنة نبيك والسنة بنواهي. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وعلما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا يشبع ومن دعوة لا يستجاب لها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام.